Sa wakas, oh my god, muntik na ako maiwan. Tignan nyo naman, grabe yung pawis ko. Yung buhok ko. Grabe. Nakarating kasi ako late na dahil sobrang bigat ng dala ko. Naiwan ako ng train twice. Tapos, pagdating dito, ang bigat, dahil nga mabigat siya, sumobra. First time sumobra yung large ko na baggage. Sa yung required, weight ng baggage. So, ayun, ang daming pinatanggal sa akin. So, tinanggal ko na, di ba? Pero nung inano ko ulit, binay ulit doon, sobra pa din. So, tinanggal na naman. Tapos, nakakainis ang higpit ng mga staff kasi, lahat na tinanong sa akin nung una, tinanong pa rin ng tinanong. Yung parang, parang dagdag 20 minutes ng oras mo. Late na nga ako. Pero guys, I'm so happy dahil ito na talaga. Okay, bye-bye. Guys, first time ever ko nagsuot ng face shield. Hindi ako marunong magkabit. Oh my God, hirap na hirap ako ikabit to. Gato ba talaga to pag may salamin? Oh my God, ang hirap naman. Diyos ko po, kanina pala, sa sobrang ilang beses akong nagpalit-palit ng mga bag dahil nga sumobra yung bigat ng baggage ko. I-imagine ko na talaga na dito na ako maki-Christmas sa Japan. Grabe talaga. Pero I'm so happy, naghihintay na ako mag-board. Inintay ko na, ang daming nakapila. So, mamaya namin. Hour 5 in the afternoon, and the date today is December 19, 2020. It is important to write your correct and recent contact details and address. In case you do not have any Philippine contact number, you may use your closest relative's contact number here in the Philippines. The planning is still on hold due arrival area is still congested. I'm here! Parang ospital. Wow. Okay guys, so first thing, isa-separate nila yung non-OFW tsaka OFW, tapos yung sea-based or land-based. So ako land-based. Tapos pumunta ako dito, may binigay silang stamp. Thank you. Oh, what cares? They care. Okay, so tapos na yung swab test. Di ba? Walang katao-tao. Ang sakit, hindi siya ganun kasakit. Ano lang, yung parang nakaka-aching. Pero hindi siya, sakto lang. Hindi naman siya yung tipong may iyak. So ito na, kunin ko na. Immigration na, and then kukunin ko yung bagahe. Nakuha ko na yung baggage. Ang saya kasi yun agad yung nakita ko. Una kong nakita. Yung bagahe ko. Yay! Tapos ngayon, hotel na. Next, bus na. Pupunta kami ng hotel.
Hi guys! Good morning! It's day... Dito na ba? Dumating ako kagabi, mga 8 p.m. Teka, bagong gising pala ako. So, ito pa ako nung pagkatulog hanggang sa pagising. Anyway, so, share ko yung experience kagabi. Okay, so nung bumaba na, dapat talaga naka-face shield. Hirap na hirap talaga ako sa face shield kasi hindi talaga naka-face shield sa Japan. As in, sa Japan kasi parang feel ko fashion over safety talaga. So, nasa Japan pa lang ako. Niisip ko, bakit sa Pinas? Parami case. Dito nga, talaga naka-face mask ng tao, naka-face shield pa. Sa Japan nga, face mask lang, wala naman kami shield. So, isip ko, ba't ganun? Parang mas malala yung dito. Dapat nga, mas okay yung situation dito. Na-realize ko, nandito ako, parang ano pala, hindi ganun. Maingat lang dito sa part na to. Pero, yung tipong, yung naghahawak ng iba-ibang bagay, hindi masyado maingat. Sa Japan kasi, pag kunyari, may hinawakan ka, pag hinawakan mo na, dapat sa'yo na yan. Hindi mo na siya pwede ipahawak sa iba. Kunyari, parang sa school namin, yung papel na binibigay sa students, pag binigay mo na sa student, di mo na pwedeng kunin yun. Or di mo na pwede ipahawak sa iba. Tapos sila, hindi rin sila yung may hinahawakan. Basta dapat ikaw lang yung naghahawak ng something na yun. Kasi, syempre, pag pinahawak mo sa iba, kung may germs or may virus sa kamay mo, nasi-share sa iba. So, yun lang yung napansin ko talaga. Number 1 napansin ko. Kasi nung hinawakan ko yung food, tapos tinanong ko, ito po ba yung kukunin ko na food? Sabi niya, ay ma'am, dapat punta po muna kayo doon, ganun. So isip ko, ay paano tong food, ibabalik ko dito? Inahawakan ko na po ito eh. Sabi niya, okay lang daw. So dun pa lang na na ako, kaya pala, siguro. Kasi parang okay lang na naghahawak dito, ganyan. So ako tuloy, parang medyo natatakot ako. So nag-gloves ako. So ayun, yun yung napansin ko dito. Tapos, ang labas na, sasakay na kami sa bus. Punta na kami sa hotel, tapos may mga nagbibenta ng SIM card sa loob ng bus. Siguro mga staff din sila. May OWA staff na papasok at mag-briefing ulit. Very clear naman lahat ng ni-explain. Pag dito sa hotel, free nga daw lahat. Tapos yung mga bawal, makapag-usap sa labas, bawal lumabas. Tapos yung next is sa result. Maghintay daw kami ng email from Red Cross. Tapos, pag nakakuha na kami ng result, let's say negative siya, tatawag sa kanila. So, may phone kasi diba sa hotel. So, tawag sa staff ng OWA. Di ko alam kung sila pa yung pupunta dito, susunod ba kami or papapuntahin kami sa lobby. Pero, ang naalala ko talaga is, let's say, ang uwian mo is Luzon, dadalhin kay lahat sa PITX. Yung bus na sasakyan papunta doon is free again. Pero pag nandun na, i-drop na kayo doon, tapos kayo na bahala para makauwi. Or, pwede rin naman, gusto magpasundo, may mga private car. Ayun, basta makipag-coordinate na lang sa kanila, mababait naman sila. Actually, lahat sila bait. So, hands down sa OWA. Guys, thank you for your support. OWA cares! Hindi alam ng ng parents ko na uwi ako. Akala ng mama ko. Nasa Japan ako ngayon. So, wala talaga siyang kaalam-alam. Until now, wala pa rin. So, gulatin namin sila pag nakalis na ako. Dito, sa hotel. Anyway. OMG! Akala ko joke lang. OMG! Ba't sila nandyan? Oh my God! I love them. Hi guys! Babaka sakali ako na may resulta na at may email na sa akin. Hindi ko pa na-open. Try ko lang. I feel ko ito yung pinakamahirap na process ng lahat eh. Kasi lahat ng iba, step by step siya and alam mo na you can go through it. Parang example, yung sa airport, ang daming gagawin pero alam mo na pag natapos ka sa step na to, okay na. Pag natapos ka sa step na to, okay na. Parang malalampasan mo talaga siya. But this one is, grabe, waiting game is real talaga. Ngayon lang nag-sink in sa akin na talagang grabe pala yung risk na ginawa ko na umuwi ako ng Pinas. Anyway, ito na. Tignan natin. Lord, help me. Please. Hindi ko alam kung meron na ha, kasi sabi ng iba, 48 hours daw yun sa kanila. Eh ngayon, if ever magkaroon man, wala pang 48 hours. Pero malay mo lang, wala lang. Feel ko lang, ewan ko, malakas yung pakiramdam ko. Red Cross, tingnan lang mo, ano ba ito? Ito na! OMG! Negative.
Yay! I think this will be the end of this video. This will be the part 1, yung surprise. I think part 2 na lang kasi masyado na itong mahaba. If you have any questions about my journey here, leave the questions below. I'll try my best to answer them. I'll try to help you guys kasi ako rin naman, nung bago ako umuwi dito, ang dami kong sinerch. May sinalihan akong Return to Japan support group and may mga Pinoy din doon na nag-share ng experience. And with that, it helped me so much bago makapunta dito. Hindi ako ganun kinabahan kasi nga nakita ko na yung experiences nila. I think the only thing that made me really nervous was the part of waiting for the result. That's it. Pero the rest, wala. Okay na okay siya talaga. So, yeah, thank you guys for watching and hope I'll see you in my part 2 video when I surprise my parents. Goodbye!